Daming ibon, oh. Ay, bilisan nyo. Madali ko yun. Ay, Diyos ko. Kaya, habang nila sinasabi ng hindi na kasi na po pinasin yung mga nakakatingin na yan, talagang mapapao na yan. Pero sinasabi rin natin dahil masyado malayo ang market dahil lang pagkakaalam natin, ang kwento na ating mga kasama sa natin. Medyo pala sa gilid, eh. Isa naman na ay may benta kahit Eh, di pala rito. 300 or 350 dahil Bukas na. Pero nilipat tayo. pwede na nagmura 20 hanggang 30 pesos. Ito na po lahat. Yung huwag na masyado maging malayo sa mga luwas ng parking na rin para lumalabas sa ating establish mga tao. Kaya po kung ilang tao ang pwede magiging sa mga palengke, kung pauwi na lang po hindi naman ganun kalaki at pagtaas ng presyo. So may nagsasamantala dito, kanina po yun, kung kayong tatanungin, ano? So
Kabuyaw! Wala na rin halaman. Tinanggal na. Yun o, Coco Martin. Si Coco Martin. Tanggol. Cardo Dalisay. Ayun o. Ganda naman. Ito ang natitira. Ayan ang natitira. Ito na lang. Pag ito umayos, talagang gusto din. Kaso matagal ito, brad. Matagal, ang lalim yan. Wala pang nagawa, oh. Gawa na nga kalsada, pangit naman ang mga daan. Nakakapagtay pa. Silangan. Napakaluwag nito. Parang makulimlim banda dito. Irregularidad. Patong patch. Naiwan mo ang salamin. Ngayon po naman ay sinisiyasat ng Kamara sa pag-report ng pag-report ng dalawang Chinese officials ng kaso Green Corporation o NGCP Tapos sa ng motor. party ng China. Talagang tinitiktikan na tayo. Iba-iba lang ang paraan. Sa pagdinig po ng House Committee on Ways and Means, sinabi ng ilang kongresista na may kinalaman dito sa pamamalakad ng NGCP na hindi raw dapat ginagawa o pinapayagan. Inirekomenda ng komite na ipatawag ng NGCP chairperson na isang Chinese national. Pero yung National Grain Corporation of the Philippines, ang chairman ay Chinese. Naungkat din sa pagdinig ang ownership ng NGCP na nagpasumunod sa itinakda ng batas na hanggang 40% lang para sa mga dayuhan sa kahit anong public utility na kumpaw. Yan ay pagpapadaloy ng kuryente po ang pinag-uusapan dyan. National Grain Corporation of the Philippines. Talagang napaka-importante po para sa Pilipinas. Pero, ano ba to? Look at matingkad ang interest ng China. Nasita rin ang 60% ownership ng NGCP na hawak ng Synergy Green Development Philippines. Pero may mahigit 7% foreign ownership din kumano. So 60 minus 7, 53% na lang sa Pilipino. Ayan. Samantala, pinare-review rin. Wala na sa ano yun. Mga madaling tarantadong ito. Para sa foreign ownership. Pinare-review din ang binabayaran po ng NGCP dahil franchise tax lang daw ang binabayaran nito. Hindi tulad ng ibang public utility na nagbabayad din ng corporate income tax, VAT, at iba pang buwis mga kapuso. Ayan, laki daw ng tubo ng NGCP ngayon. Hindi na 204 million pesos sa sobrang kita ng NGCP mula 2016 hanggang 2020 dapat isuli daw sa mga consumer. Yan po'y sinusulong ng House Committee on Ways and Means. Hindi mapatae. Gago. Ayaw ka pa singitin. O yan, sige, singit. Oo. Gago talaga yung driver na yun. Sige. Mamadali ka.